nasa JMC Bike, JMC Bike, JMC Bike, JMC Bike. Naghahanap ba kayo ng bilihan ng abot kaya at kalidad na bisikleta? Pangregalo, pang service sa school o pang trabaho, kasama namin ang giveaway. Mas maraming pagpipilian dito mula sa pambata hanggang sa pangmatanda. Direct supplier kaya sigurado mura at quality pa. Iba't ibang size mula kids bike, BMX, mini mountain bike, mapa road bike, fixed gear at mismong mountain bike. Lahat yan ay meron sa aming munting bike shop dito at may discount pa pag kayo ay walk-in or pick up sa aming shop. Din tayo sa bike services, repair or maintenance, bike parts and accessories na pwede nyong pagpilian. Hahanap ba kayo ng bilihan ng abot kaya at kalidad na bisikleta? Pangregalo, pang service sa school o pang trabaho, kasama namin ang giveaway. Ship nationwide din tayo mula Luzon, Visayas, Mindanao at kahit sa ang sulok ng Pilipinas. Gamit ang aming TikTok shop via cash o delivery, GMC Bike Shop Bicol. Sa malalapit at gusto mag-avail at mag-walk-in sa aming munting bike shop, kami inyong matatagpuan dito lang sa San Francisco, Ocampo, Camarines Sur. Tapat na kami ng Shell Gasoline Station sa Ocampo. Along highway lang, right side going to naga left side going to Lagonoy. Pwede nyo kami na Google Map. JMC Bike, hey! JMC Bike, hey! JMC Bike, hey! JMC Go! Kaya ano pa hinihintay nyo? Punta na para mag-avel murang bisikleta dito sa JMC Bikes Bicol. Dito ka na sa JMC Bike, hey! JMC Bike, hey! JMC Bike, hey! JMC Bike. Naghahanap ba kayo ng bilihan ng abot kaya at kalidad na bisikleta? Pangregalo, pang service sa school o pang trabaho, kasama namin ang giveaway. Kasama namin ang giveaway. Halika na sa JMC Bike, JMC Bike, JMC Bike. Naghahanap ba kayo ng bilihan ng abot kaya at kalidad na bisikleta? Pangregalo, pang service sa school o pang trabaho, kasama namin ang giveaway. Mas maraming pagpipilian dito mula sa pambata hanggang sa pangmatanda. Direct supplier kaya sigurado mura at quality pa. Iba't ibang size mula kids bike, BMX, mini mountain bike, mapa road bike, fixed gear at mismo mountain bike. Lahat yan ay meron sa aming munting bike shop dito at may discount pa pag kayo ay walk-in o pick up sa aming shop. Available din tayo sa bike services, repair or maintenance, bike spots and accessories na pwede nyong pagpilian. Naghahanap ba kayo ng bilihan ng abot kaya at kalidad na bisikleta? Pangregalo, pang service sa school o pang trabaho, kasama namin ang giveaway. Naghahanap ba kayo ng bilihan ng abot kaya at kalidad na bisikleta? Pangregalo, pang service sa school o pang trabaho, kasama namin ang giveaway. Ship nationwide din tayo mula Luzon, Visayas, Mindanao at kahit sa ang sulok ng Pilipinas. Gamit ang aming TikTok shop via cash on a delivery, JMC Bike Shop Bicol. Sa malalapit at gusto mag-avail at mag-walk-in sa aming munting bike shop, kami inyong matatagpuan dito lang sa San Francisco, Ocampo, Camarines Sur. Tapat na kami ng Shell Gasoline Station sa Ocampo. Along highway lang, right side going to naga left side going to Lagonoy. Pwede nyo kami na Google Map. JMC Bikes Bicol. Kaya ano pa hinihintay nyo? Punta na para mag-avail na murang bisikleta dito sa JMC Bikes Bicol. Naghahanap ba kayo ng bilihan ng abot kaya at kalidad na bisikleta? Pangregalo, pang service sa school o pang trabaho, kasama namin ang giveaway. Naghahanap ba kayo ng bilihan ng abot kaya at kalidad na bisikleta? Pangregalo, pang service sa school o pang trabaho, kasama namin ang giveaway. Dito ka na sa JMC Bike, JMC Bike.